Yan na siya, oh, nilagay ko na dito. Para pagka nagtututbrush siya, meron ng pamunasan. Ito, dala-dala ko to. Magbalik ng Pilipinas, pagbalik dito, parati kong dala mga tools ko. Ito mga naipon ko doon sa mga damit na for donation o ay yung mga damit na itatapon na. Kinuha ko ang mga buttons, inipon ko.